from here. Let's go, boys! Go, go, go! 500 below tayo ha, 500 below. Pasok na ako. Payat ko na. Pasok na ng dalawa. Alright, let's go. pag Petron sa susunod na bayan na po. Sir, dito na lang po kayo. Yung mga pirmahan. Dennis, Inigo. Ako, Marshall. Aling Marshall po ako. Kami sitting Marshall.
Your name, boss? JT po. JD, kamusta ang biyahe ni JD? Okay lang po. Ayos na ayos. Ayos na ayos. Hello. Your name, boss? George po. George. Ito, awarding. Ayun din, verification, Sulit, tas interview. pero pagod. Ito, interview na. Your name? Alpha Gitles. Kamusta ang biyahe? Ayos lang sir, masaya. Masaya siya at ayos, sir. Your name? Eric. Ayos. Ayos din. Your name? Okay na. Okay at masaya. May pa-interview pa. How about you, your name? Uboy. Okay naman, kahit pagod. Okay. Pero pagod. Pahinga lang ako Pero sandali maganda. dito. Hindi na natin Tapos mamaya maintindihan ano na kung ako. anong emotion nyo. Uwi na ako. Pero okay, pagod. Bye-bye. Love you.